Ay, naka. Hello sa inyo. Baka mapansin niyo ako. Ay, yan na naman ako. Ay, tinunta ita. Again, ang inyong malambing na chikadora na nagsasabing pak, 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 pak. Tinunto. Ito. Hello. Welcome back again po sa aking vlog. I'm Kai Tara Flores again. Yes, Kai Tara Flores vlog na naman po tayo. Bumalik na naman po sa tagal na panahon na nawala po tayo dito sa ating YouTube channel. Nagbabalik na naman po ako. Nagbabalik na naman ang aking kadadaan. And I hope po ay lagi po tayo magkikita po dito sa aking channel. At ngayong araw po na ito, huwag na po natin patagalin. Ang ating pong vlog for today ay itanong mo kay Kai. Yes, may mga certain questions po na itatanong sa akin at sasagutin po natin. Isang way upang makilala nyo pa ako ng gusto kung ano ba talaga ang nasa isip at puso ka. Charot lang. Ito na naman ako. Po natin umpisahan kapag bago ka po sa channel ko at ngayon ka lang nakatutok sa akin. Please don't forget to subscribe, like, comment po kayo kung ano pa pwede kong gawin. And of course, hit that notification bell para lagi kang updated sa mga kalokohan, katuntuhan ni Kai. Nang tanong, no? What inspires you to vlog? English ba talaga ang isasagot ko? Tagalog na lang sagutin ko. Alam niyo naman ako minsan. Actually, what inspires me to vlog is myself. Yes. Actually, nung bata pa talaga ako, gustong-gusto ko na talaga nakikita ang aking sarili sa salamin. I love to talk. And before, kung hindi nyo pa alam talaga, is isa sa mga childhood dream ko na hindi ko na pursue is to be an artista. Kahit man lang dito makita ko sarili ko ba. So that's it. Inspiration ko actually is myself, my dream, my passion. Although, it's just one of my passion. Kasi ang pinaka-passion ko talaga is cooking. Pero ito talaga ang gusto kong gawin since then. Hindi ko lang talaga ma-push-push. Kasi may mga nangyayari sa buhay natin minsan na nauudlot ang mga ginagawa natin. Since childhood, ito talaga ang gusto ko na gawin. How do you handle bashers, disappointments, and discouragements? Nasagot ko na to actually sa TikTok video kung paano ko daw i-deal ang disappointments and mga bashers ko. Of course, ang nabibigay lang naman ng disappointments sa atin mga bashers natin. Well, wala naman no, sinasabi ko nga sa ngayon, nadadagdagan ng padalawa isa ang mga basher ko. Hindi naman na we cannot please everybody. Ang ginagawa ko is I just ignore them. Pero kung minsan na sobra na talaga, hindi ko sila sinasagot na video kagaya nung iba. Nagko-comment lang ako doon. Pero ang comment ko is like, we're not perfect. Accept ko, mahal ko ang sarili ko kung ano mang imperfection na nakikita nyo sa akin. Well, I love it, I accept it. Yun na lang, hindi naman sila nagre-reply. And kapag medyo sobra na talaga at like mga hindi naman sila natutuwa sa akin, I suddenly block them. So, that's how I handle it. Hindi ako yung talagang nagtatalak-talak ako dyan at sasagutin ko sila. Bala, timo dyan. Kung ayaw mo sa akin, hindi awag. Tuloy ko pa din ang ginagawa ko. Bala, kayo dyan. Kung dyan kayo masaya, sarilinin nyo yan. Yun lang. And I. Thank you. Do you see yourself na makilala at nasa TV na? Of course, huwag na tayo magpaka-estupida, no? Bata pa lang ako gusto ko ng artista, diba? Nasabi ko na nga. Eh, kung gusto mo mag-artista, saan ka makita? Sa radyo? Hindi, syempre sa TV. Yes, hopefully, bibigay yun ni God kung alam niya na pagtrabahuan mo yun, gusto mo yun, bibigay niya yun kung talagang para sa iyo. Kung hindi man, okay na ako dito. Sa cellphone yun, nakikita no niya ako. Yun. Do you have an artista crush? Of course, lahat naman tayo, 'di ba? May artista crush. Actually, guys, sa iba't ibang generation ng mga artista, since na tubuan ako ng buot. Ano ba 'yun? Basta nung nanonood na ako ng TV kahit nung bata ako, may mga crush na talaga akong artista. During bata-bata pa ako ng 90s. Crush ko noon dalawa, si Ian Veneracion at si Isko Moreno. Kaya ganun na lang ang kilig ko nung i-follow si Isko sa akin at nag-comment ko. Ay, tinunta ito.
And nung mga high school days ko, my friends, alam nila to. I'm a big fan of John Prats. Hi, Prati! Oo, crush na crush ko si John Prats na. Etong late na, alam niyo sino crush ko na kinabubuangan ko na ngayon? Michael Pangilinan. Ay, naka. Yes, so yun yung mga crushes ko sa showbiz. Hello sa inyo, baka mapansin niyo ako. Ay, yan na naman ako. What's the biggest lesson you've learned sa life mo? Seryoso na ito. Well, ang pinaka natutunan ko sa life ko is, natutunan ko na kapag gumawa ka ng tama, good din yung balik sa'yo. Yun talaga ang pinaka natutunan ko. At saka hanggang ngayon, yun yung parang iniisip ko na kapag gumawa ka ng tama, tama din ang balik sa'yo. Pinangahawakan ko until now. Kahit pa na inaaway ako or ginagawan ako ng hindi masama, yun lagi iniisip ko. Still do good thing or maging mabuti ka pa rin despite na hindi ka nila tinitreat na hindi maganda. Kasi napakabilis ng karma. Hindi ko nga din alam, minsan napapaisip ako, really, siguro, God is there, alam niya kung ang ginagawa mo is mabuti, so binabalikan ka rin ng mabuti. Yun. So, yun ang natutunan ko. To do good para good din ang balik sa iyo. Hardest situation na na-encounter mo sa love or relationship? Seryoso habang tumatagal tayo. Well, ang pinaka-hardest siguro na na-encounter ko sa relationship is, hindi naman na tago sa inyo na I'm a single mom. Siguro nung time na kala mo, magbibuild na kayo ng family, tapos all of a sudden, bigla na lang nawasak yun. Masakit talaga yun. Yung umasa ka, masakit talaga umasa, no? Pero hindi may anak na kasi kayo, di ba? Parang nag-build na kayo ng family, tapos na punta lang sa wala. Siguro yun ang pinaka masakit na naranasan ko when it comes sa relationship and sa love. Ayun. At saka hindi mo masettle kasi nga, I am an OFW, dito ako, hindi ako basta-basta makauwi. Tapos yun, parang wala kang nagawa para i-resolve ang problemang yon. Tapos, nintindi mo na lang, na-let go mo na lang. Okay naman eventually, you will learn to forgive at okay naman sitwasyon ngayon. Pero yung masakit talaga is yun. Yung umasa ka na you will have your family, pamilya na kayo, tapos nabuwag lang, wala, napunta lang sa wala. Ang sakit nun. Shokret. Since OFW ka and single parent, how do you keep a good relationship to your children? Communication. I make sure every day na nagko-communicate ako sa anak ko. Ayun, communication lang talaga. Kasi malayo na nga tayo, hindi pa na nag-uusap. And I always see to it na nakakumusta ko sila. Kumusta pag-aaral, kahit nga pagkain, kumain ka na, anong bago ngayon sa'yo. And I always make sure na napaparamdam ko sa kanila, napapaunawa ako kung bakit wala ako sa tabi nila. Tsaka ang mga anak ko naman, thanks God, mamabait na unawaan nila. At ang treatment ko talaga sa mga anak ko is parang friends kami ba, parang tropa lang, pero yung respect nila kapag may sinasabi na ako, pag naggalit na ako, nakikinig sila, yun lang maganda. Yun yung relationship ko actually sa mga anak ko. Kaya kayong mga parent dyan na OFW, wag talaga tayo makalimot na kumustahin, mag-communicate sa mga anak natin. Kasi yun lang talaga ang way natin para mag-connect tayo sa kanila. Yung bonding moment natin, yun na lang, yung video call na lang sila, di ba? Yun. Lastly, how do you see yourself 5 years from now? 5 years from now, i-claim ko na to, hopefully, mangyari. No? 5 years from now, nasa Pilipinas na po ako. Baka nakikita nyo na ako sa TV. Balahura. Baka nasa isa na ako sa mga comedians. Malay nyo, di ba? Wala masama, mga rap. 5 years from now, yun nakikita ako. And na ako, well-established na ako. May mga businesses na ako. I'm with my family. I'm with my children. Tapos, nakabili na ako ng sarili kong bahay. Nabayaran ko ng mga kautangan ko. Ano ba to? Bayad na rin ang insurance ko. Ayun. All is well 5 years from now. Okay na lahat. Nagbunga na ang mga pinaghihirapan ko ngayon. Ayun.
And that's it for today mga kaitanong to. I hope sa mga questions na yon ay mas nakilala nyo po ako. Man ay kahit kaunti may natutunan kayo. Natutunan? Ano yung mga sinabi ko? Motivational ba yun? Maraming salamat po sa panonood. Until this time, thank you so much. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, ano pa inaantayin nyo? Subscribe na, comment, like, and of course hit the notification bell para lagi kang updated sa mga katuntuhan ni Kai. And follow nyo na rin po ako sa aking mga other social media accounts. TikTok, Kai Flores. FB page ko po, again, Kai Flores. IG ko, i.am.kaiki. And of course, dito po sa aking YouTube channel, Kai Flores. Maraming salamat po. Hanggang sa muling katuntuhan na naman ni Kai. Much love and God bless. Bye! Looked up, oh, it's another year gone by. Oh, it must be time